Hello, hello, hello. What's up, San Juan? Yan. Gusto kayo dyan, mga tiga San Juan. Shout out. We love SJBT. Kasi may sabihin ng SJBT. Shout out dyan ha, mga tiga San Juan. So ito nakikita ko, nung nakaraan upload ko guys, QC ako. Ngayon, San Juan naman, diba? Para may iba naman tayo. Mga city to city tayo ngayon. So, it's Friday. For sure, it's a traffic Friday. Which is normal naman. Traffic Friday tayo guys. Ang agenda ko ngayon ay pumunta sa Motorcycle City. Hindi para bumili ng hindi para bumili ng motor, kundi kukunin ko lang aking insurance policy. So simula nung July pa yun hanggang ngayon hindi ko pa kinukuha. So eto nga yung suggestion ko. I mean, tama, suggestion ko sa inyo guys, kapag bayaran yung insurance policy nyo, kunin nyo kaagad yung policy. Kasi sabi nila, hindi ko pa na-experience, hindi daw pinapasok o hindi binabayaran o whatever, diba? Hindi ko pa na-experience, pero isa sa mga kasama ko, no, nag-claim na sila, hindi nga naipasok. Although siguro isolated case bira mangyari, pero yun nga, pagka nabayaran nyo, mas maganda hawak mo na kagad policy para kung ano man ang whatever. Shoutout kay sir. So, kung ano man ang mas light, madrop mo yung bike, madali mag-claim. Kasi ngayon, hindi ko ma-claim yung Ninja 400. Tumama kasi ako sa pothole. Siyempre, sa kalsada, shoutout dyan sa mga taga-Osmania. So, bumengkong yung aking mag. Alas 4 na. Alam ko, abot pa ako ng alas 5 sa office time nila para makakuha natin yung ating insurance policy. Parang strict sila dito sa motorcycle lane. Pero sana mag-overheat ako dito sa pacing na ganito first gear. Ayan ako. Side comment guys, dito sa San Juan parang may sinusunod silang strict parang motorcycle lane, regardless kung malaki ka o maliit. I'm not sure. Ayoko subukan. Pero yung mga MMDA tumitingin Pero naman yung pacing na 30-40, pwede tayo tumirik nun 97 na nga yung temperature ko kagad Gwapo, Harley. Belted pala to sa likod, hindi kadena. Galing sumingit nun
natin yan. Pasok pa, pasok, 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 pasok. Nice. Yeah. Minsan may tuturing mong ano eh, milestone pag tumawid ka ng green light eh. Diba? Mainit dito eh. Dito. Ay, Diyos ko. Scrambled egg lalabas natin dun. Scrambled. Sipin mo, sa init ang motor tapos ganun yung shake. Scrambled egg nga yun. Okay, sige, sa inyo na yan. Mainit na dyan eh. Dito na lang ako. Come on, man. Akala ko lumuwag na eh. Ayun, green na yan, green. Ayun, green. Parang maging favorite color mo ang green kapag traffic eh. Diba? Siyempre, sa traffic, ano ba favorite color mo? Red? Siyempre, green. Masakit na yung ulo ko sa init ah. Ride pa more. Ride pa. Wow. Konti na lang, junction na. Yun guys, Motorcycle City tayo. Hello. Ayan guys,
Unfortunately, yun na nga ba iniisip ko eh. Wala pa ang aking insurance policy. Shout out Motorcycle City. Pero isend daw nila yung copy sa akin by Monday. Soft copy. So I think pwede na rin yun. May soft copy. Tapos to follow na lang yung hard copy kapag kailangan. Importante meron tayong what do you call this, valid na insurance policy number. Ika nga. Sipag ni Kuya Guard, oh. Laging malinis. Matapos ang ating laban sa traffic, wala din pala aking insurance policy. Pero okay na din kasi kailangan ko talaga yung puntahan eh. Ayun guys, para at least gawa ko ng content plus ni-remind sila kasi hindi ko makatawag. I mean, hindi kasi Motorcycle City kanina pa ako tumatawag ng umaga sa phone nyo, walang sumasagot. Sa Facebook wala din sumasagot, kaya pinuntahan ko na lang. Ayun. Anyway, last na yan. Kuha na ako ng sarili kong insurance. Sa tropa na lang ako kukuha. Hindi na ako kukuha sa kanila. Ayun guys, back to square one. Back to going green hills. Pinatay ko muna yung makina ko kasi sobrang init na niya, tsaka maingay. Green ka na, green. Yan, favorite color, green. Ay nako, ang init. Ayan guys, gwapo ng kulay na sa kotse niya, oh. Salamat again guys. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, click mo na yung red button and hit that bell button para makakuha kayo lagi ng updates, alright? So again, salamat lagi sa inyong suporta. Ay nako. And ride safe lagi guys. Peace out.